kasalanan ko, Tina? Masama ba akong tao? Hindi Thea, hindi ka masama. Pero bakit? Bakit nila nagawa yun? Masama ba akong girlfriend? Masama ba akong anak? Hindi Thea. Alam mo, ginawa mo lang naman yung dapat mong gawin. Hindi ikaw ang may problema. Hindi ikaw, okay Thea? Hindi ikaw. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Bakit parang hindi ka naman excited, te? At saan naman ako may excite? Sa kasal mo. Ano ka ba? Parang hindi ka naman ikakasal sa susunod na buwan. Oo, alam ko. Joke lang. Itamba kasi yung gawain dito sa opisina eh. Bakit kasi hindi ka na lang muna mag-leave kahit ilang linggo? Total, malapit-lapit na rin naman ang kasal mo. Dapat mag-beauty rest ka na. Alam mo, Tina, isang araw lang naman yung kasal. Sayang ang sahod kapag hindi ako nagtrabaho, no? Isang beses ka lang din naman mabubuhay, Aber. Ang OA mo, alam mo yun. Ang KJ mo. Ano ka ba? Maglaan ka naman ng oras sa sarili mo at sa fiancé mo. Bahala ka, baka magulat ka. Actually, Tina, hindi na ako magugulat. Do you mean may babae si Ivan? Hindi naman. Hindi ko pa alam. Kaya naman pala wala kang gana. Nahuli mo ba? Hindi naman. Napapakiramdaman ko lang na parang may iba siya. Thea, hindi na uso yan ngayon. Hulihin mo. Maganda nang malaman mo kung may kalokohan siya bago ka magpatali sa kanya. Ma? Oh yes, baby girl. Nambabae ba si Papa nung buhay pa siya? Bakit mo naman natanong yan? Wala lang, Ma. Naghahanda lang ako. Para kapag nambabae si Ivan, alam ko na yung gagawin. Nako. Kung ano-ano yung iniisip mo, ha? Nararamdaman ko kasing may babae si Ivan, Ma. Anak, matulog ka na. Mukhang pagod lang yan. Mama naman eh. Magpaganda ka na dahil ikakasal ka na. Ano ka ba, nunid na yun, Ma? Ayan ka na naman sa ka-KJ yan mo eh. Di mo ko gayahin, no? 50 but looking 80. Ma, hindi na kailangan. Bahala ka sa gusto mong gawin. Basta ako, magpapa-fresh at magpapabata pa ako ng husto. Te, nahuli mo na ba? Hindi pa, te. Kahit kailan Thea ang bagal mo, dapat hulihin mo na. Hindi pwedeng puro ka na lang kutob dyan na may babae siya tapos wala ka namang kinikilos. Paano ko ba siya huhulihin? I-check mo yung mga gamit niya, damit, emails, social media accounts, at cellphone niya. Kalkalin mo lahat. Sige. Mamaya pag-uwi ko agad. Matagal mo na dapat ginawa kung nakukutuban mo na may kalokohan siya. Basta. Tatawagan kita mamayang gabi, ha?
Babe, anong ginagawa mo dito? Bakit mo kinakalkal yung mga damitan ko? Wala lang. Inaaral ko lang yung mga gamit mo para hindi na ako mahirapan kapag kasal na tayo. Ang sweet naman talaga ng fiancé ko. Kaya mahal na mahal kita eh. Puro kabiro. Sige na, maligo ka na at baka malate ka na naman. Sige babe. Hello, Tina. Oh, ano nang balita? Tina, ito na, kinakalkal ko na ngayon yung gamit niya. Wala naman eh. Mukhang wala namang kahinahinala. Ganun ba? Yung phone niya, na-check mo na ba? Teka. Ay, ito. Andito sa harap ko. Ayan. May nag-text pero number lang. Basahin mo nga. Sige. Sabi dito, asan ka na? See you later mga 10 p.m. Dating tagpuan, ingat ka. Mwah. Ayan na nga, sundan mo. O sige. Kung sino ka mang nanlalandi sa fiancé ko, humanda ka. Kanina pa ako nandito. Ba't ba ang tagal-tagal mo, ha? Marami lang akong ginawa sa office, love. Sorry na. Ayoko nang patagalin to, Ivan. Di ko na kaya. Nakakahalata na si Thea. Hindi ko na kaya yung kawalangyaan na ginagawa natin sa anak ko, Ivan. Nakukonsensya na ako. Joy, bakit naman ganito? Mahal kita. Hindi yun sapat, Ivan eh. Niloloko natin si Althea. Joy, hindi niya naman malalaman eh. Anong hindi ko malalaman, ha? Babe, Ano Thea. Ano to? Ano ibig sabihin nito? Sumagot kayo! Ano to? Ma! Ikaw yung babae ni Ivan? Ano to? Matotoo ba? Sumagot ka, matotoo ba? Bakit ano kasalanan ko sa'yo? I'm sorry. Ikaw, Ivan, wala kang awa. Sobrang nakakadiri ka. Kami pang mag-ina yung tinuhog mo. Ang kapal ng mukha mo. Wag mo ka babe. Mas matatanggap ko pa sana kung iba yung babae mo eh. Pero hindi. Kasi nanay ko pa. Nakakadiri kayo! Nakakadiri ka! Nakakadiri kayo! Huwag mo ko matawag-tawag na anak! Pagkatapos ng kahayupan niyo ng lalaking to, tatawagin mo kong anak? Ha? Tama nga siguro yung mga sinasabi ng mga kapitbahay na kaya ka iniwan ni Papa nang buhay pa siya kasi lalakero ka! Malandi ka! Wala kang karapatang sabihin sa akin dyan. Joy. Kasi wala kang alam sa pinagdaraanan ko! Hindi mo alam yung kalungkutang pinagdaanan ko pagkatapos mamatay ng tatay mo. Kaya wala kang karapatang sabihin sa akin yung mga bagay na yan! Kasi anak lang kita! Oo nga! Siguro nga anak mo lang ako! Pero hindi mo maaalis yung katotohanan na nakakadiri kayo! Anong kasalanan ko, Tina? Masama ba akong tao? Hindi, Thea. Hindi ka masama. Pero bakit? Bakit nila nagawa yun? Masama ba akong girlfriend? Masama ba akong anak? Hindi, Thea. Alam mo, ginawa mo lang naman yung dapat mong gawin. Hindi ikaw ang may problema. Hindi ikaw, okay, Thea? Hindi ikaw. Lumayas na ako sa amin. Pinutol ko na yung connection ko sa nanay ko. Tinapos ko na yun lahat. Tinapos ko na nila. Hindi ko na rin itutuloy yung kasal. Alam mo kung yan ang ikagagaan ng loob mo,
Gawin mo lang. Anong ginagawa mo rito? Thea, sorry. Hindi ka kasi tumatawag at sumasagot sa mga text at call ko eh. Hindi kita gustong makausap. Umalis ka na pwede. Layas! Hindi, Thea. Mag-usap tayo. Thea, labasin mo ako. Kausapin mo ako. Sorry. Hindi ko sinasadya. Umalis ka na, Ivan! Kung ayaw mo tumawag ako ng polis, lumayas ka! Layas! Cheers! Kaya, alam ko medyo sensitive to ha, pero hindi ka pa ba nakaka-move on? I mean, hindi ka pa ba babalik sa bahay nyo? Puro ka na lang kasi inom at inom eh. Hindi ka pa ba napapagod? Ay, para saan pa? Para makita ko lang yung nanay kong hindi ko alam kung tinuring akong anak. Taya, for sure tinuring ka namang anak nun. Eh kung tinuring niya akong anak, hindi niya gagawin yung ginawa nila nung hayop na Ivan na yun. Eh, hindi mo ba sila bala kausapin? Hindi. Alam mo, hindi ikaw yung Thayang nakilala ko. Magbuhat nung mangyari yung mga yun, nagbago ka na. Hindi ka na nagpapapasok sa trabaho. Naging incompetent ka na rin. Lasinggera, party girl. Kailangan pa kayang humantong sa ganito, Thea? Hindi naman ako magiging ganito kung hindi dahil sa kanila eh. Thea, matuto kang magpatawad. Kasi kung hindi ka magpapatawad, ikaw rin ang magdadala niyan. Alam mo, madali lang sabihin sa'yo yan kasi hindi ikaw yung nasa sitwasyon ko. Hindi yung nanay mo yung nakipagrelasyon sa fiancé mo. Diyan ka na nga. Putya naman eh. Nanay ko, sinuta yung fiancé ko. Nakakadiri sila. Wala silang kasing baboy, mga hayop! Bakit pa ba ako nandito? Wala na rin naman kwenta tong buhay ko kasi parang sinakloban ako ng langit at lupa eh. Patayin ko na lang kaya yung sarili ko. Saksakin. Tumalo na lang kaya ako dito sa rooftop para matapos na. Mga walang iya sila. Lord, kung totoo ka man, ikaw na ang bahala sa kanila. Ang mababoy na yun, ikaw na bahala sa Anak! Anak, wag! Huwag mo gawin yung binabalak mo! Huwag ka tumala dyan! Anak? Big word? Anak pa pala yung turing mo sa akin. Ano ginagawa mo dito, Anak, ha? please, kumalma ka, please. Bitawan mo ako. Pag-usapan natin to. Anak, magmula nung mangyari yung gabing yun, hindi ka na sa amin nagpakita, mag-usap tayo, anak. Para saan pa? Para saan pa? Anak, tinatapos ko na yung relasyon namin nung araw na nakita mo kami. Bitawan mo ako. Anak, kasi sobrang nakakasensya na. Bitawan mo ako. Anak. Kailan nagsimula mo? Kailan nagsimula yun mo? Sabihin mo sa akin. Kaya, anak, makinig
ka sa akin. Anak ko, lasing ako nun eh. Nakainom kami Kaya inaraw-araw nyo? Ha? Kaya binoyfriend mo yung boyfriend ko? Ang ganda naman ang dahilan nyo. Anak, ilang taon ako nakulila sa pagmamahal eh. Pero bakit, ma? Bakit si sorry. Ivan pa? Sorry, sobrang immoral ko. Sobrang wala akong kwentang ina. Sobrang nakakadiri ako. Sobrang tanga ko. Anak mo na. Pucha! Iba ka rin, me. Pumayag ka na tuhugin tayo mag-ina. Anong klase kang ina? Anong klase kang ina? Buhay ko yung kapalit para maitama ko yung pagkakamali ko ibibigay. Anak, akin na yan! Akin na yun! Akin na! Akin na yun! Papatayin ko na yung sarili ko! Akin yan! Akin na yan! Akin na to! Akin na! Akin na! Papatayin ko na lang yung sarili ko kaysa ikaw pa yung mawala! Ma! Ang unfair mo, ma! Ang unfair ng buhay. Kasi kahit anong galit, kahit na anong sakit hindi ko pa rin maalis yung katotohanang mahal kita. Dahil ikaw ang nanay ko. Mahal na mahal kita. Anak, mahal na mahal kita! Oo, inaamin ko. Nagkamali si Mama. Pero di ba, anak? Di ba pamilya tayo? Tayong dalawa na lang dito eh. Anak, hindi ko kakayanin. Hindi kakayanin ni Mama kung magkakasira pa tayo dahil sa isang malaking pagkakamali, anak. Anak, pinapangako ko. Hindi ko na ulit gagawin niya. Anak, pangako. Pangako ni Mama. Sorry, anak. Sorry. Anak, patawarin mo. Anak, patawarin mo. Kahit na anong mangyari. Sorry. Anak mo ko. Ang nanay kita. Pamilya tayo. Walang magagawa kung magagalit lang tayo sa isa't isa, di ba? Mas maiging gawin, makalimutan na natin ang lahat. Kalimutan na natin dumating yung punto sa buhay nating duma. Maraming salamat. Anak, salamat sa pagpapatawad mo. Anak, salamat. Anak, salamat. Salamat. Eh di maganda. Maganda yung nagkaayos kayo ng nanay mo. Kasi pagbalik-balik na rin mo yung mundo, nanay at nanay mo pa rin siya. Hindi na magbabago yun. Aaminin ko, Tina. Sobrang sakit pa rin talaga. Pero tama ka na walang mayayari kung hindi ako magpapatawad, diba? Alam mo, sa buhay, nasasaktan talaga tayo. Pero dapat marunong tayong magpatawad. Kung yung Diyos nga marunong magpatawad tayong mga nilikha niya lang kaya. Salamat, Tina, ha? Naku, wala yun. Si Ivan ba? Kamusta? Nakapag-usap na ba kayo? Sige na, Thea. Sagutin mo na yan. Mukhang pinagsisisihan naman na talaga ni Ivan yung mga nagawa niya Sagutin mo na at kausapin mo na siya. Sige. Hello? Hello? Thea? Can we talk? Wala na akong mukhang may iharap pa sa iyong at sa iyong pamilya. Sobrang sorry, ha? Sobrang sorry sa mga katangahan ko.
sa kagaguhan ko. Ivan, anong nagawa ko sa'yo? Bakit mo nagawa yun sa akin? Busy ka sa trabaho eh. Lalaki lang ako, Thea. Kaya yung nanay ko yung tinuhog mo, ganun ba? Bata ka pa nga talaga, Ivan. Kasi gusto mo ikaw lang yung priority. Gusto mo ikaw lang lagi. Thea, sorry. Sorry. Thea, lahat gagawin ko. Mapatawad mo lang ako. Gusto mo ba lumuhod ako? Luluhod ako. No. Wala kang dapat gawin, Ivan. Tumayo ka dyan. Please, tumayo ka dyan. Maniwala ka sa akin, Thea. Mahal na mahal pa rin kita, patawad mo. Pinatawad ko na si Mama. Pinapatawad na rin kita, Ivan. Mahal na mahal kita, Thea. Bago na ako, maniwala ka. Kung bigyan mo ako ng pagkakataon, sana magsimula tayong muli. Naaminin ko. Ivan, naaminin ko na sobrang sakit pa rin. Mahal pa rin kita, pero Ivan, sa pagpasok sa relasyon kasi, hindi pwedeng mahalang natin yung isa't isa eh. Maraming dapat na i-consider. Sa kaso mo, hindi lang utak ang kulang sa'yo. Maturity. Kulang ka sa maturity. Kasi batang-bata ka pa rin mag-isip eh. Thea, handa ako maghintay. Handa akong gawin ang lahat. Mahal kita, Ivan. Mahal kita, oo. Pero mas mahal ko yung sarili ko. Yung nanay ko. Mahal ko ang pamilya ko. Sorry. Kung ano man ang desisyon mo. Sorry. Kasi hindi lahat ng gusto natin pwede. Kaya sana, huwag na lang natin ipilit. Palayain mo na lang yung sarili mo. Dahil pinalayaw ko na rin ang sarili ko sa galit ko sa inyo. In fact, pinapatawad ko na kayong nanay ko, kaya sana lang. Please, Ivan. Huwag mo na kaming guluhin kasi nagsisimula kami ng bagong buhay ulit. Yung bagong buhay na nawala ka. Sorry, Thea. Hindi pa huli ang lahat, Ivan. Please. Ayusin mo yung buhay mo, ha? Ayusin mo yung buhay mo. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito.